guys! Welcome back to my channel, and for today's video, we will be unboxing viral or trending toys from SHOPPEE! So before we start, I just wanted to say a special thank you to my sponsor. So thank you so much po sa maagang pamasko. So since I can't wait to open all of these, I will be opening them right now! Yay! And I'm very excited. So let us start with... Actually, hindi ko pa ito bubuksan dapat ngayon. Pero pinilit ko talaga mama ko na buksan. Sabi ko, Mama, buksan na natin. Gusto ko na buksan. Kasi excited na talaga ako mag-open ng mga ganito. So, let's start with this one. So, actually, hindi nakasulat sa ano niya. Hindi nakasulat dito sa label. Kaya hindi ko rin alam kung alin yung binubuksan ko dito. So, we'll be starting with this parcel. Gunting ako kasi hindi ako marunong mag-open using my hands. Pangit ako mag-open. So, ayan. Ito na po yung una nating parcel. Wow! So, ito po yung viral na nakikita ko sa TikTok. Ito yung pop it ba yun na nagla-light siya, tapos kung ano yung mag-light, yun yung ipapop mo. So, Cinnamoroll! Yay! Siya po yung favorite kong Sanrio na character. So, let us open it. Open it. Battery. It needs battery. Siya. Very high quality. Ang ganda niya. It's so cute. So, ayan guys. Ang ganda niya. Ang laki pala niya. Akala ko maliit lang siya. Kasi nung sa mga nakikita kong video, maliit lang siya. Ganyan pala siya kalaki. Mas malaki siya sa mukha ko. So, ayan. Let's check the price. Hindi ko makita yung price niya. So, siguro libre siya. Libre siguro yung price niya. Joke lang. So, let's wait. Chine-check ni mama kung how much ito. Pero ang ganda niya. High quality siya. Sana hindi natatanggal yung face niya. Ito yung favorite ko ang character. Like I said, si Cinnamoroll. Meron din akong pajama na Cinnamoroll. 221. So, it's 221 pesos. Kaya pala ganito. Ang mahal From SHOPPEE. Ang laki niya. So, it's from SHOPPEE. Ito pala, pinipindot pala itong likod niya para mag-pop ulit yung mga ano dito. Okay, and then... Okay, I get it na. So, it needs battery pa. Kaya hindi ko pa matatry ngayon. So, siguro bukas or sa next time, Wala bang free battery yan? I don't know. It won't open eh. The IC? Kailangan yeah. You have to screw it. So, okay, so next. Ayan. Thank you. It's very pretty po. So, next na parcel. Mamaya na natin to. Ito, dalawa talaga to, kaya siya malaki. So, ito muna tayo. This is... Wala ring nakasulat. Kaya hindi ko ulit alam. Okay. So, let us open it. And yung price niya, wala ulit nakasulat. Kaya ayan. Tingnan muna natin kung ano to. Dami na pala. May mapaglalaroan na ako. Kitang-kita nyo naman guys. Oh, color green siya. So, ito po yung crocodile. Ito po yung crocodile. Yung ilong niya. Ang laki. Just like your nose. Uy, my nose is not big. It's matangos. Oh, yan. Sabi na. Ano siya? It's very green pala. So, ito pala yung tsura niya. Nakakatakot siya.
noon and we tried playing it. Pero ako hindi ako nakipaglaro kasi takot ako. Akala ko masakit siya managat. Paano ko tayo open? Ayan. Tape pa siya. Very sealed naman. Very sealed naman. Sealed na sealed ang beshi ko. Ayaw talaga magpaano. Ayan. Ayusin mo, ibabalik pa natin yun sa mata. Crocodile. Crocodile dentist. Ano siya? Oh my God! Hala! So, ayan siya. Nakakatakot. Oh my God! Ang sakit kaya tumangagat. So, ayan po siya. Hala. Hala, nasira. Ayun. Actually, hindi na ako marunong maglaro. Hala, nakasay na siya, B. Anuhin ko? Wait lang. Nama ikaw. Gusto mo? Pag-ano ka? Hala, tatlo na. Okay, matigas. Masakit? Hindi na masakit. Okay. Siguro sa bata masakit. Okay. Pero ayan, Next. ganda niya. High quality din siya. Next Uy, na, how ito na much? po. How much? Ay, it doesn't say ulit how much. So, libre po ulit siya. Oh, 137. 137 pesos. Mas mahal to. Murang-mura, guys. Very mura. Pero, enjoyable siya. Ano siya? I recommend this na regalo sa Pasko. So, ayan. Dito na tayo sa last. Na i-open. Ito, nakasulat na yung nakalagay dito. So, ang nakasulat dito is, yung unang product is Jumping Pirate Game. Tapos, yung isa naman is Mad Bad Dog. So, yun talaga yung gustong-gusto ko sa lahat ng to. Yun yung pinaka-hinihintay kong i-open. Yan, very sealed ulit siya. Ang dami niya na namang scotch tape. Duct tape. Ayan. Let us open it. So, ilalaroin po namin to ng mga pinsan ko. Abangan niyo po yun. Lalaroin po namin to lahat. So, ngayon, yung iba po hindi ko muna malalaro kasi walang mat. Ayan yung Mad Bad Dog. Oh my God! Sama yung scotch tape. So, ayan. Ito yung Bad Dog. Tapos ito yung Jumping Pirate na game. So, let's take off dito sa Jumping Pirate muna. Ito yung pinakamaliit na product sa lahat. Ata. So, ayan siya. Jumping Pirate na game. Ito, gusto ko siyang bilhin kasi nakita ko nilalaro siya ng mga K-pop. Alam niyo namang K-pop lover ang inyong ante. Kaya, bumili ako nito. Ayan.
ko, hindi siya tumatalon. Hindi siya masyadong mataas yung talon niya. Pero okay na rin. Nakakagulat din. Parang ito lang din. Pero mas nakakagulat to. So, yan. While waiting for the price. 69 pesos. Ano? 59 lang. Ang mura. Oh my God. Okay, so that's done. Let us move on sa pinaka-favorite ko sa lahat. 59 and then ito. 299. Ito ba yung pinakamahal? Ito yung pinakamahal, no? Yes. Ayaw niya magpatanggal. Hala, ang laki niya! Yan. Ayaw niya po umalis sa box niya. Hoy, lumabas ka na dyan. Ay, ito pala. Okay, so papakita ko na sa inyo. Nakita ko na siya. So, yan po siya. So pretty. Ano ata to? Need ng battery, no? So, okay, so let's check. Let's open the box. Kasi ako'y excited na. Okay. So, ito box ko. Ito po yung utensils. Meron tayong ito. Ito yung kumukuha dun sa mga bone. Tapos, ito yung card. Ay, wait lang, nililipad siya. Ang pati ng bone. Ay, nasama pala dito. Okay, so, ganyan siya. So, ayan, bad dog. Yan po yung cards niya. So, ayan, merong 3 na ganyan. 3. Meron bang dito, ring? Kailangan pa ng battery. Ayan po siya. Obe, Wow! So, yan, it's attached na po sa kanyang kainan. Bibigyan na po natin siya ng spaghetti. So, ang sabi po, before daw. So, ayan. Hindi ko pa rin talaga alam kung ano yung purpose nun. So, ayan po yung bad dog. Tapos, like, papahigain siya. Ganun siya. Higa siya. Pero, wala pa po siyang battery. Kaya di ko rin po siya malalaro. Sadly. Pero, ito po yung mga iba pang equipments. Ito po yung mga buto. Buto na pinakain niya. Colorful po yung buto na pagkain. Yan, nalaglag na po. Meron tayo, parehas lang din sa color ng pirate, pero walang white yung pirate. Ang dami niyang buto. So, yan. Pero, paano ba ito? Binababa. Sa ulo siya binababa. Tapos, like, ganyan siya. Ganyan. Para matulog siya. Okay, ganyan po siya. Pero hindi po siya bumababa. Di ko rin po alam. Tapos, ito yung pangkuha mo. Kukuha ka dyan ng ganyan-ganyan. Tapos, bigla siyang rar, gaganon siya. Ano siya sa'yo. Tapos, ito yung card. Ang ganda rin ng card. Pati sa card, nagaganda na. So guys, abangan niyo po ang aking next video wherein lalaruin ko po ang lahat ng to kasama ang aking mga friends or cousins. So maraming salamat po sa panonood ng aking video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Click the bell button. See you next time guys.